So hello guys, welcome back to my channel. My name is MeryAnn and my white screen name is MeryAnn Vlogs. Ngayon guys, mag-share ako sa inyo ng isang katuwaang application na yung mga selfie po natin sa ating gallery ay pwede po natin gawing kumakanta. Kagaya po nito guys, may isa po akong ginawa dito na sinend ko. Wait lang po. So ayan po siya guys. Siya guys, pwede po tayong gumawa ng ganyan at gawin nating GIF sa ating mga message sa ating mga friends. So paano nga po ba yan ginagawa guys? So una, ang gagawin po natin ay pumunta po tayo sa Play Store natin. I-search po natin yung Wambo ay. Ayan. Then i-install po natin yan. After po ninyong ma-install yan guys, so hindi ko napapakita dito kasi nakapag-install na po ako. Andito na po sa aking phone. I-click lang po natin yan, tapos ito po yung magiging interface niya. Ngayon guys, ito po yung pipindutin natin itong isang bilog dito sa kabilang right para mag-add po tayo ng picture. Ayan, so mag-add po tayo ng picture. For example, yan po siya guys. Then i-click po natin yung gallery natin. Pwede rin po kayo mag-selfie dyan guys, diretso na. So, punta po tayo sa ating gallery. Mag-add po tayo ng picture. So, ayan siya guys. Then, i-crop po natin yan. Crop natin yung picture. Then, after nun, mag-back na po kayo. Tapos, after po ninyan, mag-select na po kayo ng picture na gusto ninyong gawan ng kanta. Then, i-click po natin yung sign dito sa baba na sign po ng music. Tapos, ayan siya guys. Marami na pong lalabas dyan na kanta. Mamili na lang po kayo ng mga kantang gusto nyong ilagay, yung mga favorite song po ninyo. Kung nandito po siya, i-try po natin. Maghanap po tayo ng kanta dito na gawin natin. Scroll lang po muna tayo. Hanap-hanap po tayo ng kanta. So ito po guys, i-try po natin itong It's My Life. Pag nakapili na po kayo, i-click lang po ninyo lang po ninyo. Then magpa-process na po siya. Pag may ads pong lumabas, skip lang po ninyo yung ads na yan. Tapos hintayin po ninyong matapos ang pag-create niya. So ayan po yung magiging interface niya. It's my life, what do I wanna love? Sa inyong Messenger, sa YouTube, Facebook, or pwede share. Ayan. Try ko pong i-share yan sa Messenger. Dito na lang po muna sa isang account ko. I-share ko sa account ko. So ayan po siya guys. Na-share na po sa Messenger. It's my life. Pakinggan po natin guys. Try po natin. So ayan po siya guys. It's my life. Whatever I wanna do. It's my life. Wherever I wanna. So yun lamang po yung ating tutorial ngayon guys. Kung gusto nyo pong mayroong mga katuwaan para sa inyong mga friends, gumawa na po kayo ng inyong mga ganitong mga animation, mga GIF po na pwede po nyong gamagamit sa inyong Messenger. Sana may natutunan po ulit kayo sa video to at sana huwag nyo pong kalimutang mag-comment, mag-like at pakishare na rin po. Salamat and God bless. Bye-bye!